Good morning! Last day in this room. Actually, paalis na kami. I'm just having my coffee. Our checkout is at 12. It's now 11:37 ng umaga. So, meron pa kaming ilang minutes. I'm just having my coffee. Prepare ni Dan. Ito yung Cafe Latori. Yan pala. Thank you very much. Sa nagbigay nito, merong 4 na natira. Dalhin ko itong 4. Yun, hindi ko binasa yung buhok ko today. Okay naman, hindi naman siya ganun ka-flat, diba? Okay lang yan. OOTD tayo. Saglit. Nasuot ko na to nung anniversary dinner namin ni Dan. Ito yung from Chu, na galing Yes Style. And my jeans is from Pensha. And I will be wearing this coat from Banana Republic. Yan. Pero maya na kasi, ano pa, medyo mainit-init dito sa kwarto. And my backpack from Zaful. Hindi ko nalagay yung maliit na luggage sa malaking luggage kasi sobrang dami naming gamit. Lalo na yung mga teddies namin. We have how many in total? 6? 5? 5 teddies, I think. 6 teddies? I don't remember. Pero yeah, nagkasya naman lahat. Pero 3 luggage, 3 suitcase tayo. 2 malalaki at saka 1 maliit. And I think we will buy another one. Kasi kami dalawa ni Dan, tigda-dalawa kami. 23 kilograms each. So meron kami 46 kilograms each. Pero kailangan 23 kilograms lang yung max ng isang luggage. So, kung hindi lang sana nakapack yung mga Don Quixote na mga gamit, okay lang. Kasi maaano ko sila, masasegregate ko sila ng maayos, mapapack ko sila ng maayos. Kasi hindi siya pwedeng i-open. Kailangan yun lang talaga yung nakapack na, yung lalagay mo. Mahirap siya kasi hindi siya, basta mahirap siya i-pack, guys. So, pupunta kami ng Kyoto today. Magti-train lang kami. Is it the bullet train, my love, we're doing? I think so. I think the travel time is around 1 hour and 30 minutes papuntang Kyoto. Magta-taxi kami from here to the train station. Kung walang luggage, kayang-kaya lakarin. Kasi ang ganda ilakad-lakad today. Kaya lang, may luggage eh. Tapos doon na kami bibili ng pagkain sa train station din. Pagdating namin doon, we will take the earliest schedule papuntang Kyoto. Our check-in in Kyoto is at... Sorry, my love. Alright. Our check-in in Kyoto is at 3, guys. I'll grab the other one. Yeah. Yeah. Yep. Again, keys. There you go. No good, my love. Oh, good. Where is it? That one. Dito na si Kuya Taxi, guys. Nagpatawag kami ng taxi sa reception. Additional 410 yen para magpatawag ng taxi. Tapos, separate pa yung bayad kay Kuya Taxi. Sa mga magtatanong kung saan kami nagstay, dito guys, Hotel, Granville Hotel, Shinjuku. Maganda siya, malapit lang siya sa mga station. I mean, maglalakad ka pa rin, pero okay lang naman maglakad, hindi naman siya ganun kalayo. Malaki yung taxi ni Kuya, perfect. We're here. Babe? 1140. 1140, right? Yeah, 1140, guys. Papunta dito. Thank you. Thank you. Arigato. Dito kami sa Shinjuku Station, guys. Kuha muna kayo ng ticket papuntang Tokyo Station, and then from Tokyo Station, pwede kang mag-bullet train papuntang Kyoto. So, 200 yen each, 400 to adults. Hey, babe. Gusto i-try ni Dan yung bento box, guys. So, dito na kami sa Tokyo Station papuntang Kyoto. So, 16 daw yung iti-take namin, sabi ni ate. Diretso kami doon para 16. Pero bili muna sila ng bento.
Ano bang meron sila dito? Tingnan nga natin. Meron silang mga sandwich. Ooh. Rice. Meron ba silang rice? Okay. Still looking. Dito na kami sa train, guys. Let's do a bento haul. Bento box. Uy! Nag-order kami ng bento boxes kanina, diba? Tapos bumili din kami ng drinks sa vending machine. Ito yung pinili kong drink. CC Lemon. I don't know which one's which. Nag-order kami ng number 22 at saka 25 ata. I think this is mine. 890. Yours is like 1,000 plus? Yeah, mine has. Yeah. So, 22, 25. Hindi siya iniinit. Dito lang siya. Tapos, nandito na daw sa loob yung chopstick. Dan got coffee. We made it in Kyoto. What a trip! That was bad. Grabe. Di ba nag-book kami ng ticket doon na sa station? And tinanong namin si Kuya about reserve seat. Sabi niya, wala na daw. Tapos parang ayaw na kasi ni Kuya makipag-usap sa amin. Kasi hindi niya kami maintindihan. Kapag kinakausap namin siya, pinupoint niya lang yung picture. So sabi lang namin, Kyoto, Kyoto. Tapos reserve seat. Sabi niya, ganun-ganun siya. So yun, hindi reserve seat yung na book namin, guys. Dumiretso kami dun sa, kasi may mga number pala yan pagsakay mo ng train. Dumiretso kami sa kung ano lang yung malapit sa amin pag akyat namin dun sa 16. 13 yun. Yung unreserved seat pala nasa 1, 2, 3. So naglakad pa kami from 13 all the way to 1, 2, 3. Kasi upo na kami. Hindi naman namin alam na may reserved at saka hindi reserved pala. May dumating na pasahero na dun yung seat nila sa inupuan namin. So, kailangan namin lumipat dun sa unreserved seat. So, naglakad kami all the way to 1, 2, 3. Naghanap kami ng vacant dun. Pero anyway, we're here. Naghihintay kami ng taxi. Mahaba yung pila. Sobrang haba. Dun. Sabi ng yung friend ni Dana na meet namin dun sa Tokyo, daw, kasi papunta din silang Kyoto. Actually, may meet namin sila bukas. Sabi nila, ang haba daw ng pila ng taxi. And mahaba nga. Tapos parang may separate na pila para sa mga local at saka sa foreigner. I think. The other line is doing heaps quicker. The local line is heaps quicker, yeah. Parang maraming lumalapit na taxi sa local na line. Yung sa amin, paunti-unti lang. Foreign-friendly taxi. Thank you. Hello. 2. Dito na kami sa loob, guys. So, yung pila pala kanina na sinasabi ko sa inyo na para pang local lang. Pwede din pala, tourist doon. Pero, kukunti lang yung luggage. Kahit nga yung iba na marami pumupunta pa din doon. Kasi, yung mga taxi na nagsastop doon sa line na yun, mga guys, mga maliliit na taxi, yung pumupunta sa tourist na line, malalaki. Kasi parang inaano nila na kapag tourist maraming luggage, which, makes sense. Pero yan, dito na kami sa taxi. Danny has a Kyoto update for you all. Fun fact. Fun fact,
The fun fact is, Kyoto used to be Tokyo's capital. No, Japan's capital before Tokyo. That's a foul update. Good job, There you go. Marab. What else? Do you have any other fun fact for them? Not really. Not really. You look But good. this is, I think I'm gonna like. I like them both, but I like the sightseeing stuff more than shopping. My geisha, guys. Dito na kami sa hotel, guys. Ang bait ni Kuya Driver. Dito kami. Check-in tayo. Okay. 9th floor kami, guys. Good job, my love. This is a nice one. It is nice. Bagong hotel daw to, sabi ni Dan. That one, my love. Okay. Hello, people. Almost to the top. 9. Ah, 9th floor tayo. Ah, cool. Are you do card? Ah, card pala. Ale. Ganda ng mga rooms, ha? Gusto ko yung aesthetic nila. I think this one might be small. Dark. Small, that's alright. We didn't pay for a big one. Room 905. Basta ka naman dyan, okay lang? Nawaw, mali si Dan dun, guys. 915, hindi 9... Ay, 915, hindi 905. Oh, cool! Let's check out the room, people. Ay, nice. So, yan, lalagyan ng luggage. Closet na maliit, na exposed. I like that. I like that closet, babe. Yeah? Yeah. Do a room tour. Yep. No, I'll sleep like And then, dito, meron tayong maliit na working station dyan. Maliit na fridge. What's this? Ano to? Oops, sorry. Hindi ko alam ano yan. Nice. Gusto ko yung aesthetic ng kwartong to. Anyway, yay! May full size mirror tayo. And then, toilet at saka, oh, nice. It's alright. Oh, cool. Tingnan natin kung anong mga freebie nila. You can't take the pouch bag home. Oh, you can! You can take the pouch bag home. That's good. Can you keep that for now, please? I don't know. You had it. Tingnan natin anong laman ng pouch nila, guys, na pwede daw nating iuwi. Ooh. Same nung sa hotel natin sa Tokyo, pero ano lang sa kanila, white. Actually, it's not exactly the same. Kasi yung na-fold, ito hindi. So, meron tayong suklay. Meron tayong, what's this? Body sponge. That's something interesting. That's something new. shoes, aren't they? Body sponge. Sorry? They're better pumps. Yeah. Ooh. Toothbrush and toothpaste. That's perfect. We need that. And then shower cap. I don't use that. Ladies set. Ay, gusto ko yung mga ano dito. Meron silang tali ng buhok. Tapos meron silang cotton pads at saka earbuds. And para kay Dan, shave. Pang shave. And then merong 2 extra earbuds. Yun lang. Perfect. Tapos yung isa, I'm pretty sure the same. Yung laman. Continue natin yung tour. Yung toilet nila, same yung ganap. Yung nagsha-shower sa iyong bam-bam. Pwede mo din iset yung temperature ng seat para medyo warm siya pag ano mo, upo mo. To do your thing. Meron tayong mga towels dyan. Ito, ang shower area, bathtub. And then, gusto ko to mga pump-pump. Ayoko yung maliliit na, hindi naman ayaw, pero mas prefer ko to kaysa dun sa maliliit na ang hirap anuhin kapag naliligo ka. So, hair shampoo, conditioner, body shampoo, or body wash. Let's check out outside naman. So, meron tayong mga ganito. Hala, what's that, babe? And I just pulled it off, whatever that is. What is it? Yeah, don't touch it, babe. I think it's AC or heater. Just keep it there, my love. Meron tayong mga tsinelas dyan.
And ito, I think it is fabric and air freshener. That is so cool. Hindi natin yan pwedeng iuwi. I like that one. Alright, let's continue the tour. Bed, maliit lang din to ha, kagaya nung sa Tokyo. Yan. And then sa gilid, where's our safe, my love? This is good. And then, ito yung outside, guys. Look. What's this, babe? Oh my gosh. That's a window. Wala, uy. Close natin yan, babe. Uy, katakot naman yan. How do you close it? It's hard. Pero yan na yung labas, guys. Tapos yan, pwede i-close ng ganyan. Close this one, my love. Labas tayo, guys. Nagpalit lang ako ng coat kasi yung isa, hindi siya ganun kakapal. Tapos malamig sa labas. So, ito yung coat from Boohoo. And meron ganito na hindi ko alam kung ano to. Para saan yan? Kung may cherry blossoms lang sana, ang ganda sana nito tingnan, no? Kaya lang wala na eh, naglaglagan na. Dito na sila sa ano, ground. Dito kami sa Shinkyugoku. Lakad-lakad lang kami, guys. Tingin-tingin sa mga shops. Nagpunta kami sa may nadaanan kami 300 yen shop kanina. May nabili na kami. Pakita ko sa inyo mamaya. Kasi si Dan sobrang saya niya eh. Nung nakita niya yun, sabi niya, "This just made my day." Tagal na niya yung hinahanap. Dumaan din kami sa drugstore kanina. Mas mura yung mga benta dito compared sa Tokyo. Parang isipin mo, hala, takoyaki rin mo. Do you want some? No? May takoyaki dun si Kuya. Naggagawa ng takoyaki. Maraming mga shops dito na kung ano-ano lang binibenta. Ito na naman tayo, mga kaibigan. Tingnan lang natin kung ano meron sila. This one looks really nice and soft. Hala. Now we have room for more time. Ang cute. Do you like him? Ito yung gusto kong i-try dito, guys. Kasi feeling ko magugustuhan ko yung pastry. Try namin yung vanilla melon pan ice. Ito sana yung akin. Yung wala lang feeling. Sabi ni Dan, walang feeling. So sabi ko, sige. Siya yung kakain ng may feeling. Ako yung sa labas. Ito ay malaki para. It's that big, babe. That's good. See? I'll be fine without the feeling. That's alright. Wow, look at that, babe. Masarap. Masarap, ba? So good. You like it, babe? You want the one without cream? Yeah. Thank you. Masarap din naman yung cream. Hindi siya sobrang, fruity. Thank you, my love. Sarap. How's the cream? Can I have a bite? It's supposed to ice cream. Is that cold? Dito kami sa Ramen Senokaze Kyoto. Parang kukuha ata ng number muna. Tapos hihintayin mo yung turn mo. Together. Good job, my love. There you go. Sobrang sarap siguro nung ramen na yun kasi 73 minutes wait. So, lakad-lakad muna kami. Babalik na lang kami mamaya. Sana hindi naman natin ma-miss yung turn natin. I hope we don't miss our turn now that we're walking away. I'm not gonna wait 73 minutes. Sit still, but we'll go back in 8? What time is it now? 8 o'clock. 20 past 7. Okay. Oh, good? Ang daming tao. So, 30 minutes later, balik na kami dito, guys. Ang dami pa rin tao. Oh, grabe itong maliit na ramen place na to. 8:47. Nandito pa din kami, guys. We've been waiting for how many minutes now? Oh, when we first ordered? Yeah. Hour and a half. 1 hour and a half. 1 hour and a half, ha? Dito pa rin kami sa labas. Tapos nakalimutan namin yung dango.
So, wala kaming wifi. Wala kaming wifi. So, wala akong video tonight. Kasi hindi ko siya na-publish. Kasi wala kaming wifi. Pero okay lang. Itong ramen na to. Buang itong ramen na to. Diyan. Yan ang dahilan. Ang liit lang kasi ng shop nila. Battery. So, konti lang yung, laman. May naghihintay pa. Tapos meron pa akong katabi. Isa. Nandito na kami sa loob, guys. Tingnan nyo. Number 1 in Kyoto. Number 1 in the world. Kyoto style. Kyoto taste. And meron sila lahat nitong awards na to. Kaya siguro ang daming tao dito. Baya. Dito na kami sa loob. Pero nandito kami sa loob na waiting area pa rin. So, hintay pa din kami. Hintay kami na may lumabas. First, gyoza. That one? Which one is this? Nandito na, guys. So, I ordered the shio ramen with rice. Si Dan naman, miso ramen with gyoza. Tapos nag-order din kami ng extra egg at saka sila nag-order ng extra meat. Yan. Yeah, Mars? Is it good? These are good. Good? Oh, the gyoza? Good? Diretso ako sa ramen. I'll try the gyoza later. I'll save you one. Okay, thank you. Yum. Grabe guys, dalawa lang sila ni ate nagtatrabaho, oh. Sobrang busy, as in non-stop sila, kanina pa sila. Nakarating lang namin guys ng hotel. Oh, yung ramen, mas masarap sa Ichiran. Para sa aming dalawa ni Dan. You think Ichiran is better, yeah? Ichiran's better. That Yeah. was still good, but Ichiran's Still, better. yeah, still good. Pero, yeah, mas masarap yung Ichiran. Hindi siya like the best ramen ever. And to think na naghintay ka ng ganun katagal, parang alam mo yun, mababawasan ng sarap. Joke. Hindi, masarap naman siya. Hindi nga lang siya yung as in sobrang sarap talaga. Nag-ano kami kanina, nagpunta kami, di ba naglakad-lakad kami kanina while hinihintay namin yung turn namin dun sa ano. Tapos ano pa, parang meron kang number, tapos meron silang code na ibibigay sa'yo kapag nakuha mo na yung number mo sa reception, dun sa computerized na ano nila. Kapag nakuha mo na yung number mo, merong code at saka merong like web page kang pupuntahan para i-check yung queue mo, kung ilang minutes na and ilang tao yung ahead of you waiting. So, yung amin, kasi nga wala kaming danggol, hindi namin na-check. Sasabihin nila kung ilang tao yung ahead of you. Kaya lang, if tinawag ka nila tapos wala ka dun, automatic cancel na yung number mo. Hindi ka nila hihintayin or kapag dumating ka later after katawagin, hindi na talaga, automatic cancel na talaga. So, parang kailangan mo pa rin maghintay. Kasi, kung wala yung tao ahead of you, di ba ikaw na yung sunod? Kung wala ka doon, automatic cancel ka. So, parang kailangan mo pa rin maghintay. Anyway, nagpunta kami doon sa, meron kaming cafe na nadaanan. Kasi ihing-ihi na ako, tapos wala naman akong nakita na public restroom. Bumili na lang kami ng takeaway sa cafe. Pang dessert namin ngayon, para makaihi na din kami sa cafe. Kasi nakakahiyan. Lagi kaming umiihi sa mga, okay lang mga fast food. Kasi para hindi nila napapansin kasi maraming tao. Wala kasi kami nakitang fast food dun. Actually, meron kami nakitang McDonald's pero later na. After na namin umihi. Wait, Hindi ko alam kung ano yan, but looks interesting. Do you know what it is, babe? Got no idea. Ito yung nakita namin sa labas ng cafe na parang iniisip ni Dan at saka ako. Parang yan yung klase ng dessert na gusto ko. I think it's like crepes tapos layer. Tikman nga natin. Yeah. It's crepes then. What is it? Crepe. Crepes? Yeah. Very light. Yeah, tama nga. Nagpunta kami Family Mart. Nakita ko tong mga to. Gusto ko to i-try. Nagpunta kami ng Don Quijote. Isang flavor lang yung binili ko kasi isang pack talaga siya, guys.
ayoko naman bilhin lahat ng packs. Eh, hindi ko alam kung ano yung nila, flavor nila, or yung lasa nila. Ito, I think it's just cheese. Ito is, I think, corn. And ito, ano ba to? Hindi ko alam eh. Titikman ko sila. And kung sobrang magustuhan ko yung ibang flavor, bibili tayo. And then Dan got this chocolate drink. Yan. And then, ako yung ano lang, yung vitamin C. Yan. Ito yung meron na ako eh. I think ito yung cheese. Ito yung binili ko sa Don Quijote. Hindi ko kasi yun matikman kasi ano, sealed. Tax-free. Yan. Sarap to. Ito yung cheese na flavor. Try ko yung green. Ito din yung isura niya. Ganyan. Feeling ko barbecue flavor to. Sarap din siya, pero mas masarap yung ano. How's your dessert, my love? It's good. Have a taste. Is it sweet? Parang siyang may pasta, oh. Iba yung itsura. That's good. Yeah, it's good. Alam ko yung ano ko, drink ko. Kyoto sa gabi, busy din siya. Pero, hindi kasing busy ng Tokyo. Like, expected na din naman kasi namin na ganun. Kasi sa Tokyo, like Shinjuku, Shibuya, parang party people sa gabi. Like, ang daming tao, sobrang busy. Like, lights everywhere. Dito sa Kyoto, ganun din siya. Yung, like, central talaga. Ano din siya, marami ding lights, pero hindi kasing busy ng Tokyo. More stuff from kanina, guys. Saan ba tayo nagpunta, babe? Oh, Sundrag! Ah, Sundrag pala yun. Hindi kasi ano eh, English yung... Ah, yes, yes. Ito try ko to today. Royal Milk Tea. Bumili ako ng parang isang pack ata nito na hindi siya individually packed. Parang powder lang siya na nasa isang ano lang, isang packaging lang. Itatry ko yung ganito yung nasa steak kasi kung magustuhan ko siya, bibili ako ng marami dito. At saka yung binili ko din kasing ganito nasa ano, Don Quijote. Tax free. Parang merong isang drugstore doon na naghahand si ate ng mga 10% off. 10% off per item. So kung ano yung pinakamahal na item na binili mo that day, yun lang. And binigyan niya kami ng dalawa. Siya pa yung nag-suggest. Sabi niya, i-separate na lang yung bibilhin nyo para maka 10% each kayo. So, yun yung ginawa namin. Nakita kasi ito ni Dan and gusto niya bilhin. It was, I think, hindi ko na maalala kung magkano. Pero yeah, KitKat na, ay, sake! Sakura sake flavor. Did you know that? Sakura sake. I just told him Sakura. Sake pala to. So, we have that. And then, sa separate transaction is this one. I've heard a lot of good things about Japanese na sunscreen. Ibang-iba daw yung sunscreen ng Japan compared sa sunscreen na like, you know, Western sunscreen or yung mga nakasanayan ko na sunscreen at least. It is watery essence. So, ito yung Biore UV. Isa to sa mga maganda daw talaga. Yung Biore daw na brand, yung maganda daw sa sunscreen. Tapos, basta, maganda daw talaga siya, guys. So, hindi ko kasi yan nabili sa, Don Quijote. So, binili ko doon. And, bumili ako ng dalawang ganito. Ano siya, guys? Ito yung heat pack na lagi kong hinahanap. Na hindi ko mahanap-hanap sa Don Quijote. Kasi, yung hinahanap ko na brand is yung may kangaroo sa picture. Kasi kapag ito, hindi ko sure kung ito ba talaga yung hinahanap ko kasi hindi ko naman siya mabasa. So, dun sa isang drugstore, meron kami nakita na nagbibili sila ng individual. So, bumili ako nito, malaki at saka maliit. And ano talaga siya, guys? Ito talaga yung hinahanap ko na dumidikit sa damit. So, meron akong isa dito. Tapos, naglagay ako ng isa sa likod. And it actually works. As in, hanggang ngayon, pa din siya. Warm pa din siya sa feeling.
So, bibili ako ng marami nito kasi now alam ko na dumidikit. Ito talaga yung dumidikit. So, yun. Yung malaki at saka maliit yung kinuha ko kasi hindi nga ako sure kung saan sa kanila yung dikit. Eh, yung dalawa yung dikit. So, perfect. Sa 300 yen shop, ito yung hinahanap ni Dan. Sobrang saya niya nung nakita niya to. As in. Sabi niya, it made his day. Ito lang talaga. Ito, guys. Ito. Ang nagpapasaya kay Danny Boy. Kasi, diba, pwede kaming magdala ng 4 na luggage as long as tag 23 kilos each sila. And, ayaw na namin bumili ng isa pang luggage kasi hindi na talaga namin kailangan. Ito yung binili namin. So, disposable siya. Pwede namin itong lagyan ng mga teddies at saka mga damit. Ayaw na, wag yung babasagin. Yung mga ano lang. Tapos, i-check-in lang. Meron silang mga ibang kulay dun. Sabi ko, wag naman yung very flashy kasi meron dun mga cartoon character. Buti na lang, meron silang black na may lang, polka dots lang. So, yeah, bumili kami dalawa. 300 yen each. Sobrang siya ni Dan. So, yun. Pwede na tayong magkuha ng teddy ulit. Kasi, meron na tayong lalagyan ng mga teddy. Yun na yung vlog natin, guys. Sobrang thank you guys for watching. Sana na-enjoy nyo. Please like this video kung na-enjoy nyo yung video. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good. Bye. Mwah.